natin this latter half is organizational and physical security in the work from home setting. So bago tayo magsimula, may tanong muna tayo. Pop quiz. Tama or mali? Hindi na mako-compromise ang security ng information na pinoproseso ko dahil nasa bahay lang naman ako. I think hindi tayo makakapag-reacts dito, pero ang sagot ay mali. False, okay? When talking about securing the information that we are processing, we must not limit ourselves within the office setting. Okay? Sa totoo lang, kung may threat or risk tayo na na-encounter or that is being presented to us sa opisina natin, meron din yan sa kanya-kanyang tahanan. And when we talk about security of information, this means that we are ensuring, sinisigurado natin, na ang impormasyon natin ay nare-retain ang confidentiality, integrity, at availability. Because with the fast-paced changes that we are experiencing right now, kita nyo naman, noong unang linggo ng March, pumapasok pa tayo sa opisina, tapos ngayon nasa bahay na lang tayo, we tend to focus on ensuring that safe yung information natin online. Because syempre, ang main concern natin madalas are the hackers, or yung mga phishing emails, yung mga ganon. And we tend to focus sa technical aspect or the IT aspect. And that's okay naman kasi mahalaga talaga yon because karamihan po ng mga breaches na na-encounter natin, yun po ang yun ang sanhi, yung mga malicious, yung mga hackers and technical glitches. However po, merong mga may tendency that we overlook the other aspects, which is the organizational and physical aspect of securing information. So for this, ano ba yung pinagsasabi kong organizational and physical security? When we say organizational security, it involves the development and establishment of procedures, rules, and guidelines to ensure that the data is within the institution is protected. Kaya kung inyo mapapansin, magmula nung nabuo ang UP Diliman Data Protection Office nung panahon pa nung aming naunang DPO, si Attorney Elson Manahan, consistent na po ang UP Diliman DPO sa pagpapalabas ng mga advisory opinions, at maya't maya yung mga infographics po na ating natatanggap mula sa ating PFPs because we want to enhance the organizational security aspect nga po. When we say naman po the physical security, this involves the protection of physical assets naman po o yung mga kagamitan natin sa opisina or in our case ngayon, kagamitan natin sa bahay. Through office layouts, environmental components, emergency response readiness, accessibility, and security against natural disasters. Para po madaling tandaan, pag organizational security, dito po papasok yung mga guidelines at mga polisiya, at sa physical security naman po, dun papasok ang pag-iingat natin ng ating mga kagamitan naman para ma-ensure na at the same time, yung impormasyon na ginagamit natin at pinoproseso natin ay protektado palagi. So magtutungo muna tayo sa organizational security. May 3 kaming bagay na nais i-emphasize sa bahaging ito. Una, ang access controls, emails and communications, at pag-establish ng accountability. Pag sinabi po nating access controls, dinidetermine or inaalam natin kung sino ang dapat may access sa isang particular na impormasyon at kung paano niya ito pwedeng i-access. Halimbawa po, sa ating kanya-kanyang mga opisina, meron tayong mga dokumento na kahit magkakasama tayo sa grupo, sa office, hindi naman siya na-access ng ibang mga members sa atin. Kung tutuusin nga po, pwedeng itong access controls, ginagawa na natin to, hindi lang natin siguro alam na ito pala ang tamang terminology para doon. But it's something that we have already been practicing. Basically, it's limiting the access to a particular document para lang dun sa mga taong dapat makagamit nun or makakita nun. Isa sa mga bagay na nakakatulong sa
control ng access sa mga dokumento natin sa ating universidad ay ang UP Diliman Data Classification Policy. Kung inyo matatandaan, ito ay inilabas ng UP Diliman Data Protection Office early this year po, noong January, at nagkaroon po tayo ng kakaunting revisions noong neto lamang pong umpisa ng quarantine. Para sa mga hindi nakakaalam, itong UP Diliman Data Classification Policy ay sinastandardize niya ang levels of accessibility and security that governs the documents and information that is being used and processed by an office. Ibig sabihin po nito, nagbibigay siya ng mga distinct categories kung sino lang po ang pwedeng maka-access at makagamit ng mga partikular na dokumento. Bale, sa polisiya po na ito, the classification of the documents are dependent or nakabase po sa risk level, kung ito ay low risk, medium risk, o high risk. Pag sinabi natin na ang isang dokumento ay low risk, ito ay dokumento na maaaring i-access ng isang opisina sa UP Diliman between two or more offices because it is needed sa pag-perform nila ng official functions and responsibilities. Pag sinabi naman natin na medium risk ang isang dokumento, ito ay mas confidential. Ibig sabihin, itong dokumento na ito ay maaari lamang ma-access ng piling mga membro ng isang opisina para matugunan din ang kanilang may particular function sila, official task silang kailangan gawin at kailangan nilang i-access itong dokumento na ito. At pag sinabi naman natin na high risk ang isang dokumento, ito ay ang mga strictly confidential at need-to-know basis. At ito ay kailangan at maaari lamang ma-access ng mga piling tao. Kung kanina piling opisina, tapos piling membro, ito mas pili palalo ang mga taong maaaring makagamit nito. At pwede lang nila ito ma-access kung sobrang kailangan ito para matugunan ang isang particular task or need. Ang rule of thumb natin dito, kung mas confidential ang nilalaman ng isang dokumento, mas kakaunting tao ang maaaring maka-access nito. At kung mas kakaunting tao ang maaaring maka-access nito, mas matindi ang security measures na kailangan nating i-implement para dito. Tandaan natin na hindi porket nasa bahay na tayo, magiging lax na tayo when it comes to access controls at kung sino ang pwedeng maka-access ng mga dokumento na ito, because kahit nasaan tayo, lagi pa rin may threat or risk sa privacy. Tungkol sa office emails and other communications, tulad na nasabi natin kanina, we highly encourage everyone to use their UP mail as their official email address. This is also not only pursuant to a memorandum that our office has released po nitong umpisa ng quarantine, pero alinsunod din po ito sa isang memorandum na inilabas po ng UP system. Maliban po sa paggamit ng UP mail, minamandate din po natin na i-employ po ang two-factor authentication system para mas ma-secure pa po ito. Ibig sabihin po ng two-factor authentication system, hindi lamang po sapat na maglo-login tayo. Kailangan mayroon din tayong pwede siyang mag-text ng code or may kailangan ka i-perform na action sa cellphone mo para mabuksan mo yon. Also, ipinapaalala namin na ang paggamit ng UP Mail ay subject sa acceptable use policy po ng UP system. At isa po itong pribilehiyo na binibigay, it's a privilege only that is granted to enrolled students and employed faculty and staff. Kaya maintindihan siguro po natin na kung lahat ng privileges, syempre, hindi yan absolute. So, kailangan mag-a-adhere po tayo, susunod po tayo sa acceptable use policy. And then, ini-encourage din po namin ang paggamit ng appropriate headers and privacy and confidentiality notices. Kadalasan mapapansin niyo po sa mga emails na ipinapadala natin, meron tayong
privacy note, confidentiality notice sa ibaba. Ngayon, we also encourage everyone na kung magpapadala po tayo ng mga email na may nilalamang sensitive confidential information, naalala niyo pa naman po kung ano yung sensitive confidential information, di ba? Mabuti po itong na-explain kanina ni Ma'am Hazel. Pag magpapadala po tayo ng emails na mayroong nilalaman na sensitive confidential information, we encourage everyone to make it a habit na maglagay din po tayo ng sensitive confidential information header. So sa pambungad pa lang na this email contains sensitive confidential information and this is supposed to be opened by the addressee only, yung mga ganun po. Meron kung sakaling nangangailangan kayo ng template para sa sensitive confidential information, mayroon din po ang aming opisina. Please feel free to reach out. Reach out to us po at bibigyan po namin kayo ng kopya. And then, isa pang factor na kailangan natin tandaan in order for us to ensure the confidentiality of office emails and communications is pag tayo ay nagfo-forward ng emails, hindi naman po kinakailangan na yung buong thread siguro ay i-forward natin. Lalo na po kung meron po itong nilalamang personal information at sensitive personal information na hindi naman po kinakailangan. Kung ating recall, di ba, principle of proportionality, we only share, we only disclose what is absolutely necessary. If this particular email po na gusto nating i-forward sa boss natin, halimbawa, may mga nilalamang ganitong impormasyon na hindi naman na kailangan, maaari natin itong i-redact. Okay? So let us, kung kinakailangan mag-redact tayo ng information, pag sinasabi pong redact, ito yung pagsisensor or pag-hide or pag-delete ng mga portion po ng text, yung para siya naka-highlight ng itim, or pwede nyo pong burahin yung text and then ilagay nyo po in brackets, redacted, ganun po. So as to avoid unnecessary or unauthorized disclosure of personal information. Ngayon, what do we do pag na-wrong send ka or nakatanggap ka ng mali? Pag na-wrong send ka, una-una, iiwasan natin mag-wrong send, okay? Kaya nga po, sabi natin kanina, we think before we click. Let's double, triple check kung kanino natin ipapadala, kung kanino natin naka-copy furnish, kung kanino naka-blind copy furnish ang isang email. And kung na-wrong send tayo, na-realize natin kaagad, and then wala na yung unsend option, let us immediately inform the other party na that hindi ikaw ang intended recipient nito, so kindly delete this. And kung ikaw naman ay nakatanggap, kung ako ay nakatanggap ng isang email at hindi naman para sa akin talaga, ay kailangan ko naman din i-inform kaagad si sender na, Dear Mr. or Miss so-and-so, hindi sa akin intended itong email na ito. And after nun, we immediately delete. Pag nakita naman siguro na po natin na hindi po para sa atin, wag na po natin basahin, okay? Inform na lang natin kaagad si sender and then let's delete it immediately. Okay? And in case of doubt, always presume the privacy and confidentiality of an email or a communication. So be it a letter in printed form or an email, kung tayo po ay nag-aalangan, let us presume that what is contained therein, ang nilalaman nito, should be kept private and confidential. Okay. Next is establishing accountability. So what do we do in the event of a data breach? Okay, kung hindi maiiwasan, if it is beyond our control, nagkaroon po ng data breach, we report it immediately to our respective privacy focal person or PFP and sa amin din po sa opisina namin sa DPO. Matapos po nito ay ika-categorize ng PFP at ng DPO kung ano yon? Is it a data breach? Is it a security incident? Or is it an non-urgent matter? Pag sinabi po kasi nating data breach, naapektuhan ang confidentiality, integrity, at availability ng impormasyon. Ibig sabihin nito, nagkaroon ng unauthorized access or unauthorized disclosure
na bago ang nilalaman or nawala ang impormasyon na iyon. Pag sinabi naman po natin na ito ay isang security incident, na-categorize po natin siya as a security incident, ibig sabihin po nito ay it tends to affect the confidentiality, integrity, or availability of the data. Kaya lang, dahil nag-iingat po tayo at ang opisina natin, hindi po siya nahinog as a data breach. Kumbaga, ang security incident, bilang prutas, hindi pa siya naging hinog to a full breach. Or it's a non-urgent matter na usually inquiry. It's an inquiry lang po. After po natin makategorize, ano nangyari? Iimbestigahan po natin to at identify natin ano ang naging root cause nito. At kung kinakailangan, makikipagtulungan po tayo sa computer center. And then matapos po nito is i-report natin and ino-notify ang data subjects. Itong reporting requirement na to, itong pagre-report na ito sa NPC, it's a case-to-case basis dahil po ang NPC ay naglabas ng guidelines tungkol sa pagre-report ng mga data breaches dahil hindi po lahat ng data breaches or security incidents ay kailangan i-notify within a particular time period ang NPC. So, depende po ito sa circumstances kung aabot pa po tayo sa reporting and notification. Tapos po nito, ayan, gising pa ba kayo? So we're done with the organizational aspect kasi nais lang po namin i-highlight yung pagkakaroon nga po ng guidelines, yung mga nasabi po namin, or mga patakaran para ma-ensure ang security of information sa kanya-kanya opisina, lalo na ngayong nasa work from home setting po tayo. Ngayon naman po, magtutungo tayo sa physical security. So kanina, na-discuss po natin yung patakaran, ngayon focus tayo sa kagamitan. Nabanggit ko po kanina na malaking bagay ang human factor as a cause of a breach, and our main purpose po, ang pinaka-goal natin is to minimize the vulnerabilities that are present po, whether in our offices, kung nagpi-PR po tayo, or in our own homes. And we have to protect our computing assets, our computers, our laptops, para nga po ma-minimize itong ang breaches or security incidents. Kasi sabi ko nga po kanina, kahit na nasa kanya-kanyang tahanan po tayo at naka-work from home, let us not discount the fact that the information we process are still susceptible to threats. At hindi lang po hacking ang sanhi ng pagka-compromise ng information. So, we should also really consider the physical aspect. Nabanggit ko po yung vulnerabilities. Kung matatandaan po natin, nagkaroon po kami ng talk noon at in-explain po namin na ang vulnerabilities or ang vulnerability ay kahinaan or in this case, kahinaan sa setup po natin or kahinaan sa system na maaaring maging sanhi or ugat ng isang data breach or security incident. Kaya ang gagawin po natin is mag-iingat tayo ng husto para mapaminimize ang vulnerability at hindi po ito mahihinog pa to a security breach or threat. So, magtungo tayo sa, ayan. Nabanggit ko kanina, di ba, yung confidentiality, integrity, and availability. Ano bang meaning nito, nung tatlong to? Kasi ito yung mga sinisigurado po natin, di ba, na sinisigurado natin lagi na ang information natin ay confidential, na-maintain ang integrity at ang availability. When we say confidentiality, we are keeping the information private. We do not disclose, we do not share what's not supposed to be shared. Integrity, ibig sabihin po nito, ang impormasyon na meron tayo at ang ginagamit natin sa trabaho ay accurate at up-to-date at unaltered. Ibig sabihin, walang changes. And then availability, it is ensuring that the data is not lost or accidentally lost or destroyed. Kaya pag hinanap sa atin yon, may bibigay natin or masasabi natin na sa atin yon.
So how do we ensure the confidentiality, integrity, and availability of personal information po? Ngayong nasa work from home setup tayo or mayat-maya pumapasok sa opisina. Number 1, as a general rule, do not bring home office documents. Pero sabi nga natin, for every rule, there is an exception. Ano mga exceptions na ito? There is an absolute need or kailangan na kailangan. Pangalawa, hindi na practicable na iscan natin to lahat or i-photocopy. Pangatlo, may basbas ni bossing or ang inyong immediate supervisor ay pumayag na iuwi nyo ito. At pang-apat, pakakaingatan mo ito. Dahil isa rin nga po sa nabanggit namin sa isang inilabas naming memorandum na lahat tayong mga gumagamit ng official documents ay responsible to ensure that it is safe. Hindi siya mawawala, hindi siya masisira, or hindi siya maibibigay kahit kanino. Sunod ay ang the use of office-issued paraphernalia for office-related purposes. Naiintindihan natin na dahil nga bigla po tayong napashift sa work from home setup, hindi natin maiuwi yung mga desktop natin sa opisina at mapalad yung iba sa atin na may mga laptops na mauuwi natin. So the tendency is we use our personal devices or kung marami tayo sa bahay, nagsha-share tayo. Lalo pa po ngayon na panahon ng online classes, ang dami po nating maghahati-hati sa isang device. Naiintindihan naman namin na hindi natin maiiwasan yung mga ganitong scenario. Kaya po, muli, sa rule na ito, may mga exceptions tayo. Una, magsarili. Gumawa ng sariling user account. At siguraduhin na ang mga files na nakasave doon or mga dina-download mo doon ay hindi na-access ng mga ibang users ng computer na iyon. Pangalawa, download and delete. Kung may kailangan kayong i-download na attachment, matapos nyo itong gamitin, i-delete nyo po kaagad para rin po hindi siya accidentally ma-disclose to the other users of the computer. Baka sabihin nyo, kami lang naman po sa bahay ang gumagamit, hindi naman siguro i-disclose ng anak ko o ng kapatid ko itong mga impormasyon na ito. Tandaan natin, hindi lang po disclosure or unauthorized disclosure ang kailangan nating to be on guard or kailangan nating maging mapagbatsyag. Pwede itong accidentally ma-delete or accidentally ma-alter. Paano kung naupo bigla yung pusa nyo sa keyboard nyo? Nabura lahat. Yung mga ganong factors po, nakaka-apekto po ito sa integrity or sa accuracy ng data na kailangan din nating bantayan at iwasang mangyari. And then next, always check if legit. Kung gaano po tayo kabusisi sa mga binibili natin sa Lazada o sa Shopee, ganun din po sana tayo maging kabusisi pag nagbabrowse po tayo sa internet. Siguraduhin natin that we are accessing websites na ang address ay HTTPS, hindi HTTP, dahil pag may S, it means also secured. At share ko lang, minsan nagbabrowse ako sa net, may in-access akong website and hindi ko na-check na na walang HTTPS siya. Tapos ang daming pop-ups na lumabas. So, yun, you have to be very careful kasi nga lalo na po kung hindi office paraphernalia ang ginagamit natin. Actually, kahit office paraphernalia, syempre we have to be extra careful kasi kung we are opening yung devices natin, yung system po natin to vulnerabilities kung sakaling hindi po tayo mag-iingat. Okay. Next ay connect to secured hotspots only. Ngayong nasa kanya-kanyang tahanan tayo, siguro naman naka-password protect po ang ating mga kanya-kanyang Wi-Fi at kung para rin po maiwasan natin na yung kapitbahay po natin magko-connect sa atin or kung may some malicious person din po na magte-take advantage not only of the not protected
site para makakonect siya for free, pero paano rin kung maa-access po niya ang ating mga files through it, diba? So, next is to ensure the proper disposal of your documents. Sinabi ko kanina, kung magda-download tayo ng attachments, after natin gamitin yon, let's make sure na download natin siya at buburahin natin siya also from our recycle bin. Kung tayo naman ay nag-uwi, sabihin natin nag-photocopy tayo ng dokumento para may uwi natin, pag itatapon po natin siya, pag i-dispose po natin siya, siguraduhin natin na na-discard siya or nasira siya in such a way na hindi na po natin siya mare-reconstruct or mapuput back together para hindi na makikita kung ano man yung impormasyon na nilalaman nun. Next is, keep your antivirus applications updated and operating systems updated. At sumunod ay think before, the una yung keep your antivirus and operating systems updated. Self-explanatory na po ito dahil nakaka-help po ito sa pag-detect kung merong vulnerabilities na pumapasok po sa ating computers or laptops. And then, think before you click, whether it be in posting or downloading or sharing, because sa pagpo-post po, we might be inadvertently sharing personal or sensitive personal information. Kung maaalala nyo po, tuwing upkat season, meron yan yung mga ano ang kwentong upkat mo. And then, minsan, out of nostalgia, nagsha-share po tayo at minsan nasasabi po natin, ito ang kwentong upkat ko from Reg, student number blank, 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 blank. Hindi natin alam na nagsha-share na tayo ng sensitive personal information because ang ating student number, kung graduate po tayo ng UP, or ngayon, ang ating employee numbers, dahil empleyado tayo ng UP, consider the sensitive confidential information po iyan because it's a government-issued number that is peculiar to you. Bigay yan sa'yo ng gobyerno. So, let us be careful in sharing when sharing things online. And then, also, when downloading, be careful din po sa mga dina-download nating files. Siguraduhin po natin na from a safe source po ang napagda-downloadan natin at hindi tayo nagda-download ng mga viruses or malwares unknowingly. Ano tayo? Pop quiz by Paul. So, select a strong password. So, meron tayong tatlong choices. Select a strong password. Number 1, QWERTY123456. Number 2, P@G. Yan. Basic, pag binasa mo siya, pag lumingon ka, akin ang tondo. And then next is password with a $sign and 3 exclamation points. So, tama po ang mga sumagot nung pag lumingon ka, akin ang tondo. Because, as much as possible, let us select a strong password. Siyempre, matatandaan din po natin. Pero wag naman yung sobrang sure tayong matatandaan natin na kahit yung mga people around us, pwedeng magamit ito. So, iwasan po natin gumamit ng birthday, anniversary, pangalan ng asawa, pangalan ng jowa, at kung ano mang madaling mai-connect sa iyo. Kasi pwede siyang magamit agad to figure out or to unlawfully access your accounts. So, kung makikita po natin, ang ginamit natin actually is a passphrase. Hindi lang simpleng password, pero passphrase. So, it's a phrase. And with a combination of uppercase, lowercase, and numbers, letters, and punctuation marks. So, the more complex it is, the better. Also, siguro, when using passwords, let's also I understand the convenient po ang paggamit ng biometrics, kunyari fingerprint when we use certain applications or yung mata po natin. Pero dahil anybody can like reach for your hand and use your thumb to open a phone or open an app, hindi po tayo 100% sure kung gaano niya masisecure yung account mo. Whereas kung mag-i-input po tayo ng password, mas may
mas may effort, mas may action on your part, mas may conscious move or act. Yun po. So, mas makakasigurado po tayo. Next is, we keep it official. Tulad nga po ng sabi natin, whenever we send out communications to our offices, sa mga katrabaho po natin, as much as possible, let us use the UP mail kasi po ito pang official email natin. Ngayon, kung hindi po natin maiiwasan, siguro syempre hindi naman po instant hindi po ganun kadalas siguro ang iba sa atin mag-check ng email kumpara kunyari may darating na message sa cellphone natin, siguraduhin po natin na safe po ang mga applications na ginagamit natin. At siguraduhin natin encrypted po ang mga ito. Yun nga po, kung hindi po natin maiiwasan, siguraduhin natin encrypted po yung applications na ginagamit natin. Tulad po ng hindi po ito endorsement pero sinasabi lang po namin tulad po ng Viber, ng Signal, kasi po ang Facebook Messenger, as much as it is fun and easy to use dahil sa mga stickers po nito, at alam ko sanay na po tayo sa Facebook, hindi po siya encrypted by default. Pero kung gusto niyo naman pong mas makasiguro, meron pong secret chat function ang Facebook kung saan isi-select niyo po iyon para maging encrypted ang messages po natin. Let us make sure that naka-backup po lagi ang ating mga files. Meron po tayong tinatawag na 3-2-1 method sa pagba-backup. We make 3 copies of our documents. 2 kopya po nito ay on-site, meaning nandito sa atin, so pwede siya nasa USB mo or nasa desktop mo or nasa cloud storage. And then the other copy is off-site. Wala sa'yo, wala within here. So pwede rin po in another cloud storage. Kaya po tayo may tatlong kopya, 3 backup, kasi meron tayong backup of a backup because there may be instances na kahit na nakasave po ang dokumento sa ating laptop or sa ating computer, binibigo po nila tayo. So, maigi na rin po na may backup tayo sa USB or sa cloud storage.